Sa counter po. Mag-set tayo. Maraming paglalaro. Ay, naka-blind. Pasok po. Yan pa ka na. Gayo. Isang panalo lang po. Sino ba yan? Nagbabayad ka din. Agit ka lang. Binibigyan ka ng family. Binibigyan ka ng family. Nagkatuloy na. PSC. Tapos na. Nagkaroon ako ng sabi dito. Yung grupo, Smasher ba yun? Sila Tatcha. Sila Nick. Sila Jericho. Ang Bad Bad sino? Sila MJ. Bad Bad sa construction na tanggal na ako kasi hindi na lang ako. Ay, sa benta po. Kasi habang pag nakakasama ka, matagal na. Kasi mga talaga. Ako hindi. Family ko, parents ko. Ay, sa mga family. Para saan? Ano po?
Last year. Last year, dito. So, I think mga... Oh, marami ko ito. Si maliit. Si Coach. Lagi mo may advance sa leg. Sino? Pero kung nakakalaro na sila Jerry, nakakalaro na sila Jerry. Mga estudyante lang, mga nursing ata. College. Ikaw ba? Magaling mo. Tapos smash. Gasto. Pag QA, ang per mga 170. Tapos wala pang game. Per bola. Per bola, 30. Per day. Ano yun? 4 kayo yun. Isang game. 6-9. 4 kayo yun. Akin yung damit na yun. Academic shoes. Dami akong ganyan. Hindi ko na sinukat kasi. Eh, 2020 lang ako nag-graduate. Bago mag-pandemic. Actually, pandemic.
March, April 2020. Medyo, ngayon, kaso nung April 2020, yung start na as in like 4 times. May 4 times a week. Di ba pati ito? Oh, nauna ako sa'yo. Kaya ano? Ito, marami. Oh, wala pa. Balik siya. Sir! May kadoubles ka na? May kadoubles ka na?